mo ay tunay pero hindi nagtagal. Lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namimitas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang speaks, ugali mo ay napaka-stinks. Kung hiyain mo ko talagang nakaka-shrink. Girlie, pili bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the goods I've done, wala man lang recognition. Mahilig kang mga leksyon, pinaliwala aking attention. Yo, anyway, everyday, iba't ibang kasi ang iyong context. And then one time nahuli kita na meron kang ka-sex. Mas gugustuhin ko pa na magpa-crucify kesa harap-harapan mo akong stupefy. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng kabulugan mo ilalahad. Buhay ko ay nag-iba simula nang makilala ka. Every hour, every minute, nais kang makita. Halos di kumain, makausap lang sa phone. Between you and me, until the break of dawn. No one else comes close, pangako sa isa't isa. Ngunit napatunayan mo ba ng balik ang kanya? Pinatapat sa akin na siya'y mahal pa rin. Ano magagawa ko kundi ikaw ay palayain? Halos isumpa sa sakit na naidulot. Pero bakit ang katulad mo di pa rin malimot? Nagmahal ako ng iba ngunit ako'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo ako'y bilanggo. Tumingin sa salamin na alala ang nakalipas. Masakit palang maging palakit butas. Pero bago ang lahat ipagtatapat sinta. Mahal kita Sicilius Vendetta. Saan nga ba hahantong ang tagpong ito? Minahal kita pero ako'y ginagulo. And it took a long time bago pa makarecover. Sa ginawa mo sa akin ay meron pa akong hangover. Naaalala mo pa ba nung tayo pa